No, thread dip. Yes! So tanungin ko na lang mamaya, steer. Yun dapat kapag ano pala dapat ito. Forward. Ang lalalim ng thread dip, oh. Oh. Tignan natin hindi nga siya na hindi nga siya na nag-racingan. Hindi bale, magpag-racing na lang ako sa At hindi naka 43 hours off duty tayo mula nung tayo dito. Nagkarating tayo ng yard natin nung nakarang araw. Nakita nyo? So ibig sabihin lang yan guys, wala pa akong 48 hours, wala pang 2 araw na lang. Guys, morning! At ang misis andito, tagahanda ng babaunin ng Lakay Tractor, which is palis na naman tayo. Isang araw lang ako sa bahay, nag-rest lang talaga. Tama-tama, reset ko naman 36 hours. Ngayon, Lunes ng umaga, Ayan, naghahanda na kami ng mga babaunin ko. Meron tayong gulay dito, hard-boiled egg, at patatas. At yung nasa ilalim yung mga linuto na ni Mrs. Isda at saka mga karne na nandiyan. Hi Bucky! Happy birthday! Good morning, baby. So you going to school? Yes. Papa will going to work, okay? So I have to say bye-bye again, okay? Yes. So when you go to school and I'm going to work, you will not gonna see me. Yeah, That's why I'm saying right now. Sukal ka ha? Doon, hindi ko na nilalagyan lang, delight, okay na. Ay, huwag na. Baby ko. Guys alam nyo naman guys, pag tatay, nanay, siyempre itong mga ganito kaliit, mamimiss mo to. Diba, bebe? So you're doing a good boy when you are in this call. I'm leaving, and when you come back to the house, I'm not here because Papa in the work, okay? Where's your ate, Papa, Ate Clark? They still sleeping? Preparing themselves to the school? Okay. It's okay. Anyway, ayan guys, meron pa ditong dagdag ni Mrs. Atay. Oh. Magtabi ka para sa inyo. Kape tayo. Alright guys, ayan. Dito na lahat ang aking kargamientos, damit-damitan, etceteras, mga baon, as you guys can see. Good for, yan ko kung ilang araw aabutin ito. Yan. But anyway, paano? Pagka naubusan tayo, di mag-grocery ulit, di ba Han? Right. Tutok naman yan ha? Sabi ka na nga si Mrs. ayaw magpatutok sa camera But anyway, let's roll. Wala na sa palagay ko, cellphone, andito na. Pitaka, andito na rin. Okay. Kaya walang girlfriend, misis lang meron. Yes! Masyado ka naman misis Diba guys? Hindi obra sa atin ng girlfriend this time. Hindi na uso yan. Alam ng tao na pamilyado tayo Kaya walang papatol sa ating pwedeng mag-girlfriend. Diba? Meron yan. Meron pa rin? Truck driver ka Kahit ba alam ng tao may asawa na ako, papatulan pa rin ako. Paano papatulan kung hindi ka naman manliligaw? Bakit ikaw lang manliligaw? Kung liligawan ka ng babae? Na ganun ba? Pakaswerte.
Kung babae manligaw pala sa akin, maaari pala magkaroon ako ng girlfriend, no? Oo. Hindi, bakit anong ginagawa nito? Hindi mangyayari yan. But anyway, guys, tara na. Kasi tinext na ako yung aking dispatch. Hey, sabi sa akin ng dispatch eh. You gotta get going because your delivery tomorrow in Calgary, Alberta, sabi niya dito, is, ano ba yung tinext niya sa akin? Calgary, Alberta, delivery is 11:30 ng umaga. Okay. Kulang yung oras mo, nata. Hindi okay lang yun. Kasyang kabisado ko na. Tagal ko nang ginagawa ang driving na yun. Nandun na tayo bago pa mag 11:30. At yan, confirm naman yung truck natin ni Yarina daw. Sabi ng aking dispatch. Kasi sabi ko, can you please confirm if my truck is fixed? Kasi hindi ako pwedeng umalis ng yard o bumiyahe kung hindi yan napalitan. Sabi ko, it's finished, sabi naman. Okay. Kasi yun nga, tama lahat yung mga sinabi ng mga subscriber, mga viewers natin na kailangan na talagang palitan, hindi na pwede yun. At kailangan kong magpa-align, which is sa torque, wala silang alignment, so replacement lang muna ng tire yung pinagawa natin. After replacement, magpapa-align ako somewhere in the road na. Kasi yung gulong natin yon sa previous video natin sa mga nakasunod, delikado na talaga yun. At saka kapag ka na pull over ako, automatic yun. Hindi na nila ako pababiyahin yun hanggat hindi ko pinapaayos right on that place kung saan ako na pull over. Maswerte pa rin ako kasi walang pull over sa akin eh. Hindi ako na pull over, hindi ako na inspection. Kaya hindi ako natikitan. Matik yun eh, ticket kung tutusin. Pero at least ngayon, ayan, tapos na. But anyway guys, tignan natin ang trabaho ng truck sa truck ko. Ayun yung first class. Diyan yung training school na yan ako yun nandun. Pangalan yun, first class training school, driving training. Yan ako before, training way back 2016. Nung truck driver, nagkumukuha ako ng lisensya ko guys. 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. August yun eh. August, So, 8 years na rin akong truck driver. 2 taon na city driving ako, Cisco. And then 2 taon na company driver ako, long haul. And then 4 years na owner operator na. Ayan. Or 3.5 owner operator. Sabihin na lang natin 2.5 years ako na nag-Cisco kasi talagang nag-city driving ako noon eh. Kasi sa Canada guys, alam nyo naman sa mga nakasunod sa video vlog ng Lakay Trucker, dito lang ako sa Canada natutong mag-drive. Dito sa Canada, kung wala kang experience talaga, hindi ka basta-basta makakapasok sa mga lunghulan. Kaya kung gusto mong kumuha ng class 1 truck driving, magsimula ka sa baba talaga, basic. Magsimula ka sa basic. Kung zero experience ka, wag mo nang ipilit yung makapasok ka agad sa long haul. Kasi sabi nga nila, we all have to start somewhere. Katulad ko, wala naman akong experience sa trucking. So nagsimula ako sa city. Yung may makatanggap sa akin lang. Yun lang yung importante doon eh. Pag may makatanggap sa'yo at mabigyan ka ng experience, pagyamanin mo na yan. Huwag ka muna mamimili kung wala ka naman talagang experience. Yun lang may advice ko sa mga karamihan. Hindi naman Pahinante ka nga noon pala no? Nagpahinante muna ako doon sa Cisco. Kasi tapos
yung mga Pilipino doon, karamihan truck driver, encourage din nila ako kumuha ng class 1. Kaya yun, napa class 1 din tayo. Kumbaga sa ano, we all have to start somewhere, sabi nga nila. Para makagain ka ng experience, makakuha ka lang ng experience panlaban mo sa career na gusto mo. Kung gusto mo maglunghol, pumasok ka sa mga city na willing bigay sa'yo ng experience. Yun naman sa oras subla sa pananalita, pero may mga ibang mga kababayan natin na kapag nakakuha na ng class 1, kahit wala pang experience, ang gusto nila talaga, yung iba, ang gusto nilang targetin, lunghol agad. Hindi pwede yun, wala namang ganun eh. Mahirap kasi yung targetin mo agad yung lunghol kung walang tatanggap sa'yo kasi wala kang experience. Kaya madalas kong i-advise, kung walang tatanggap sa'yo na company na lunghol, mag-city ka. Gasino lang naman yung 6 months, kakuha experience. Pag nakuha ka experience, punta ka sa isang company na nagtatanggap ng at least 6 months experience, yun, pasok ka na. And then may 1 year experience ka na sa trucking, pwede ka na pumasok kahit anong company yan, kahit saan ka, pwede na yan, laban na yan. Kasi dito sa Canada, walang rito. Wala pa akong nakitang sinisante na truck driver dito, wala pa akong nabalitaan na sinisante na truck driver sa isang company. Ang truck driver ang umaayaw sa company. Kung hindi naging masaya yung truck driver dito sa isang company, bukas makalawa yan, nahanap ka na ng iba. Kasi nagkalat ang hiring dyan. Although actually nga, kapag hindi mo nagustuhan yung company mo, kahit hindi kang truck driver, pwede ka talagang lumipat anytime. Kahit nga lang nagtatrabaho ka lang sa mga paspo, bukas meron ka ulit trabaho. Maraming trabaho rito sa Canada, basta may papel ka, yung work permit. Guys kung pupunta tayo sa work permit, kung anong trabaho pwede available ka sa inyo papunta rito sa Canada, since nasa Pilipinas kayo, hindi ko masasagot yan. Pero kung nandito kayo sa Canada at meron na kayong papel, permanent resident na kayo, status, yun ang ibig ko sabihin sa papel, status, permanent resident, you're allowed to work in Canada, anywhere in Canada. Hindi ka maghihirap dito basta masipag ka. Yan lang. Baga sa ang puhunan mo lang dito sa Canada, lakas. Wala na. Yung lakas mo at saka yung health mo. Lakas mo magtrabaho at dapat healthy ka para lagi kang malakas maghanap buhay. Tulad nga ng mga owner operator kagaya namin, nag-owner operator kami, wala naman kaming binitawan kahit sa 5 sintabo man lang na pera dyan para Kahit nung nag-aaral ka ng class 1. Kahit nag-aaral ka dito ng class 1 o kumuha ka ng lisensya mo dito ng trucking, wala kang bibitawan dito. Mag-undergo ka lang sa mga ng mga government dito. Marami guys. Kaya kung tutusin, maganda ang makarating sa bansang Canada. Para sa akin kasi yun ang experience ko ngayon. Ewan ko lang kung anong masasabi ng iba. It depends siguro yun sa iba. Kung ang experience nila hindi maganda rito sa Canada, maaaring sabihin nilang hindi maganda sa Canada. Pero for sure, para sa akin, ticket from Lakay Trucker, na experience ko sa Canada maganda kaysa sa Pilipinas. Kaya masasabi ko maganda rito sa Canada. Lang naman kasi yan kung mayaman ka sa Pilipinas, pagdating mo dito sa Canada mag-start from the scratch ka talaga kung hindi mo kakayanin, ayaw ka talaga Kaya maraming nagsasabing mahirap ang Canada. Kung May hindi mga, ka sanay sa hirap. May mga nagsasabi. Kung teacher ka doon, supervisor, engineer ka sa Pilipinas, huwag ka nang mag-Canada kasi hindi mo kakayanin yung buhay dito, lalo taglamig. Mahabang taglamig dito. Pwede pa rin naman sila mag-Canada. Basta sanay nga sila sa hirap kasi talagang mag-start from the scratch ka talaga dito. Basta totoo 'yun. Kung sanay ka sa hirap, kahit engineer o doktor ka doon, siyempre paglapag mo ng Canada, back to zero ka, you need to go to your
Mag-undergo ka sa mga exam nila rito. Planuhin. Totoo yun, Research. guys. Oo, kasi baka Research. mabigla ka eh. Kaya karamihang nagpunta dito sa Canada na stress, na homesick. Maraming Nagkakasakit. na-stress. Kakasakit. Siguro naman lahat sa atin nababalitaan natin kung ano-ano yung mga katulad ng sa mga Omni na about life dito sa Canada. Pinamamalita may mga kararating parito namatay, nagkasakit kasi nga sa stress, level of stress, well, ganyan talaga ang buhay, hindi natin masasabi. Pero ang point is, kung maayos na pamumuhay mo sa Pilipinas at sanay ka sa hirap at gusto mong pumunta rito sa Canada, dapat nakahanda ka sa dadatan mo. Kasi hindi paglapag mo rito sa Canada, kung nasa Canada ka na maaluan ng pamumuhay mo, hindi. Kasi you need to go back to zero. Let's say nurse ka doon sa Pilipinas, 20 years o 5 years, 15 years kang nurse doon, meron ka ng lisensya. Pagdating mo ng Canada, wala, hindi ka pwedeng mag-nurse. Pwede naman yung ganyan, paghandaan lang. Emotionally, financially. No. Paghandaan talaga yun dahil talagang hindi mo alam ang buhay dito. No. Ayun lang naman talaga, guys. Di ba, ane? Di tulad sa atin na talagang may employer nag-aalaga sa atin. Saan? Pizza Hut. Ayun tayo? Kasi yung mga work permit, kasi lumapag kami dito sa Canada ni Mrs. work permit. Kaswerte lang namin kasi sabay kami dalawa dito ni Mrs. na lumapag ng Canada, sabay talaga na work permit kami sa isang employer. Kaya magkasama kami sa hirap at ginhawa dito. Kumbaga sa yung pinagdaanan usually ng mga tao, pinagdadaanan din naman namin. Pinagdaanan din natin, ba? Oo. Palipat-lipat ng tirahan. Kasi ganyan naman talaga eh. Nandun pa yung mga anak namin sa Pilipinas, pinapadalhan. Kailangan din namin na dumiskarte rito, may matira para pambayad namin ng apartment namin dito. Alala ko nga nun, $89 nga lang yung grocery natin. Way back 2013, 14, ang grocery namin dati lang $89 lang yung mag-grocery kami, ilang linggo na yun. Hindi tayo kumakain ng restaurant, ultimo horton ng kape. Sacrifice marami. 3 years ba? 3 years tayong tumira dito sa Canada bago nakatikim ng restaurant. Diba? Oo. Tipid lang talaga. Kasi kung maano ka sa swipe dyan, mababaon ka sa utang. Pa-swipe ng mga credit card. Mababaon ka sa utang. Siyempre, alamin mo din yung interest ng inuutangan mo. Baka yung interest lang babayaran mo, yun lang saktong bayad ng mababaon ka. Ito yun. Yun lang naman yung guys. Ay, yung utang ang number 1 nagpapastress eh. Utang. Pag hindi mo na kayang bayaran. Yan. Utang. File ka ng bankruptcy. Which is limited lang yung credit card mo. Well, sabi nga nila guys, ulitin ko ulit, we all have to start somewhere. Kumbaga lahat tayo nagsimula sa isang banda. Kaya eto, siyempre kahit pa paano nakaka-adjust na rin dahil nga siyempre matagal na rin tayo rito. Yun ang kagandahan. But anyway, lapit-lapit na tayo sa Torque. Sarap ang kwentuhan natin. At least nakapulot kayo ng konting idea sa buhay sa Canada. Alright. Diba, ne? Sige. Alright.
Taka na, abot mo sa akin. Okay. 1, 2, 3, 2, 6. Maglagin muna tayo. Lagin lang. Yan. Lagin na ako. Kanan. Ang grip mo. Okay, so ano sabi dito? Oh guys, nakita natin naka 43 hours off duty tayo mula nung nagano tayo dito. Nagkarating tayo ng yard natin nung nakarang araw. Nakita nyo? So ibig sabihin lang yan guys, wala pa akong 48 hours, wala pang 2 araw talaga. Saktong reset lang. Kaya ang mangyayari niyan ratrata na naman tayo sa karsada. Yes! Okay, so buksan natin yung yung hood natin at i-check natin. Ha? Wala ka na pala. Wala na siguro. Tignan mo na lang dyan. Okay, naka-login na ako. Ayan. Okay. Okay, so approve all lahat ng mga logbook ko. Okay. Yan, babay natin guys. Check natin. Bago natin pandarin, tignan ko ang langis-langisan. Pati gulong. Oh. Bahala ka na dyan, Han. Okay, sige. Alright. Alright guys, kita nyo kakapal ng thread deck nya bagong may mga tatak po. Ito ba hindi po talaga na So Michelin, mahal kasi talagang Michelin. Hindi ko pa alam kung magkano ang price yung ibinigay sa agaw ang Michelin ngayon, pero malalaman ko na yan. So tanungin ko na lang mamaya. Steer, yun dapat kapag pala dapat ito forward. Ang lalalim ng thread dip But anyway, tignan natin hindi nga siya na nag-racingan. Hindi bale, magpag-racing na lang ako sa Kailangan ko makabili ng coolant.
Meron pa pala ako dito, kulang to. 50-50. Ito na lang ilagay ko. Saan na ba? Ayun, max na. Hindi, naka-max na. Oh, pakiabot mo. Lalim na oh. Thread depth. Pag-alis na si Mrs. Tayo naman magsisimula. Okay pa siya guys. Okay pa. Let's hit the road. Ingat Han eh. Sige. Guys, ayan. I-hook na natin yung trailer natin doon, tapos larga na tayo. Pre-trip larga. Han! Ito ang ano? Para meron kang magamit na ano, i-charge mo lang. Para meron kang magamit, i-charge mo lang to. Tignan mo nga kung andyan yung isa. Yung isa na lang siya eh. Okay. Okay guys, let's hit the road. Tapos, bagong lahat, i-turn on mga natin to. Malalaglag to. Oops, marami pala akong damit na dala. Yan. Okay, turn on. Yan, para itong fridge natin, para sa ganun magpantay yung ano, kukuha sa ano sa casing ng gulong. Yung tawag doon guys core charge. Core charge ang tawag doon. Hopefully meron pa. Para sa ganun mabawasan. Pwede pa kasi nilang ayusin yung gulong na ganun guys, kahit na ganun pa. Ilalagay lang yun sa trailer ba. Hindi na siya yung totaling sobrang matibay o brand new yung ganung klase ng gulong. Pero at least pang trailer na lang yun. Oh, yun. Pang trailer. Hindi na pa pwede sa ano yun, sa mga truck na ano. Okay, paras lang. Yun. Test. Okay. Alright, babayin ko lang guys. Tapos ikutan natin. Connect ko lahat. Ito. Kalahati. Magpapadiesel tayo. Karga na. Okay, sa trailer. Tigas. Sarap-sarap ang tunog Taas. Ito. Alright, let's hit the road. Guys, ayan, as you guys can see, napalitan na. At let's hit the road na. At least kahit paano, hindi na tayo nangangamba na baka ma-pull over o masabugan ng gulong.
Ang haba kasi ng binahe ko nung nakaraan, kaya talagang tinunaw niya yung sa kabila ng side eh. At saka kung proper align sana yung truck, hindi lang dun sa kabilang side ang napudpud. But anyway, ngayon at least na paggawa na natin. All I have to do is magpapa-align ako kasi wala silang alignment dito. But anyway guys, tapusin ko na yung video vlog natin dito. At least kahit paano yun na tayo nangangamba. So once again, thank you for watching. It's Lakay Trucker here. Ingat kayo lagi na. Hanggang sa puli natin pagkikita. Peace up! Bye! Lakay Trucker.